Ang aking session ngayon sa inyo ay entitled ay Faith That Works, Part 3. Kaya ito ay pa-Part 3 na hanggang December na rin. Part 4, Part 5. Okay. May pangako ang Diyos na mas nagmamanifest sa buhay mo kaysa ibang pangako. Kasi laging iyon ang salita mong naririnig. Na naging buhay o rema sa iyo because faith comes from hearing and hearing. So whatever you hear often, yon ang nagiging rema. Kaya naman yung resulta ng rema, which is pagmamanifest ng iyong uh, hinihiling, ay depende sa kung anong naririnig. Meron po mga Kristiyano na well-versed sa salvation. Talagang pag yung explain ng salvation yung nakakatuwa, no? Pero hindi naman nararanasan ang presence ni Lord. Bakit? Kasi salvation lagi ang naririnig. Pero hindi ang baptism ng Holy Spirit. Isamantalang e sabi ng Ephesians chapter 5 verse 18, And do not get drunk with wine, for that is debauchery, but be filled with the Spirit. Maliwanag na kailangan nating mapuspos ng banal na Espiritu. At yun naman ay naririnig ng iba, kaya yun ang nagmamanifest sa kanila. Laging yung uh, puspusan ng puspusan. At meron mga taong ganyan, pero hindi naman matanggap ang kagalingan, ang healing. Bakit? Kasi konti ang naririnig na messages about healing at kaukonti ang kanyang uh, na meditate na words about healing. Ganong sabi ng 1 Peter chapter 2 verse 24, by his wounds you have been healed. Ang uh, nag uh, nagcall sa akin si Ronald Uman from Dubai. Siya kasi uuwi na, nagpa-pray. Doon pala, bago mo kailangan kang i-test. At pagkatating daw dito, isaswab pa rin. Okay. Hindi nagpa-pray siya. May kinuwento siya sa akin. Sabi niya, uh, Pastor, pag may nararamdaman ho ako sa katawan ko, lalo na minsan eh, ako'y nahihirapan ng paghinga, gayon, pinapakinggan ko ang message ninyo doon sa paano tumanggap ng himala. Yun po ay dalawa eh, meron po kayong tinuro sa Rosario at sa Sababatangas, yun po ay nakaano na sa akin, nakafile na at lagi po ako nakikinig. At pagkakatapos ko pong makapakinig, ako po'y nakakaramdam ng kaginhawaan. Alam ni Ronald na kailangan niya ng salita upang tumibay ang kanyang faith sa kagalingan, sa healing. Because faith comes from hearing and hearing. Kaya be careful kung anong napapakinggan mo. Dahil yon ang mabubuo sa'yo. yon ang mabubuhay sa'yo. Meron namang gumagaling, pero hindi makaahon sa utang. Bakit? Kasi ang naririnig na hindi nakakarinig masyado ng messages about prosperity. Gayong sabi ng awit, 109 verse 17, Iniibig niyang manumpa, kaya't dumating sa kanya. At hindi siya nalugod sa pagpapala, kaya't malayo sa kanya. Eh meron kasi ang pagtuturo eh, eh, ang, ang pagtuturo nila eh, mas naka sa suffering. Kaya naman sabi ng verse na to, ay eh parang hindi nalulugod sa pagpapala eh. Ayaw yata makarinig ng prosperity messages. Kaya naman ano nangyayari? Ay di malayo sa kanila ang prosperity. Now, meron namang prosperous. Napapagpala financially. Pero hindi victorious sa temptations. Why? Kasi hindi nakakarinig ng messages about holiness and sanctification. It is the reason na doon po sa mentoring na ginagawa natin every Monday, naroon tayo ngayon sa series ng holiness. Bakit? Kasi depende yan kung anong salita ang naririnig lagi, kung anong nagiging rema sa iyo, kung anong mamamanipas sa iyo. Okay? Kaya nung itinuro kaya kung anong itinuturo sa church, maraming nagiging ganon sa mga dumadalo. Tingnan ninyo, nung sinabi ko ng mga tagal J.A. Juan Rosario ay mga magagandang lalaki, na manifest. Halata naman, kitang-kita naman dahil may mga mas ang mga nakikita. So, depende yan kung anong salita ang naririnig lagi. Kaya, kapag discipleship ang itinuturo, dumarami ang mga nagdi-disciple. Hindi niyo napapansin, marami ang patotoon ng himala dito sa church. Kasi naririnig natin, malimit, na ang Diyos ay eh, hanggang ngayon ay naghihimala. Hindi tayo sineshare natin na ang Diyos ay Diyos ng himala. Kaya naman eh, itong si Miding, itong mother ni Pastor Dexter, abay, sumulat sa akin eh. Siyempre, merong messenger, Meron din sulat. Kanya-kanya yan eh. Meron mas na-express niya sa sulat eh. Ano? Ito ang sabi ni Miding. Uh, siya pala, nagkaroon ng infection sa left side of the nose. Yun daw ay na, naranasan niya 10 months ago. Ito daw ang nangyayari. Barado daw ang kanyang ilong do sa left side at mayroong discharge na lumalabas na mabaho. Nagpa-check up daw siya last year. Binigyan ng gamot, pero hindi daw siya gumaling. Eh ngayon, dumating na daw yung nag-COVID na daw. Ayaw na daw niyang pumunta ng ospital. Baka daw ko ano sabihin sa kanya. At ito ang sinabi niya, Nanood po ako ng live stream. Sinambot ko po yung declare ninyo. Hinawakan ko ang parte ng katawan, ang ilong, at kakaibang init ng katawan ang aking naranasan, basang-basa. Ako ng pawis, dumighay, at napa-otot. Hindi ko kung ako, sasama ko pa eh. <laughs> eh pero yun na sinabi. Kinabukasan ay naramdaman ko na maluwag na ang aking paghinga at wala ng mabahong amoy. Okay. Kanya-kanya pong manifestation yan. Pero yung sinabi kong manifestation, wag niyan yung gagawin sa church. Ha? Yung ano, yung ano. Yung, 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 yung pag, anyway. Hindi ibig ko sabihin, ay doon na-release eh, ang kanyang paggaling eh. Siya eh pinagpawisan. okay. We believe, we believe that God is a miracle-working God. Amen ba? Kaya lagi nating idinidiin id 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 na, eh, na ang Diyos ay gumagawa ng Himala and we believe in the supernatural. Kaya nga nag access tayo sa kaharian ng Diyos eh. Pag nag access tayo sa kaharian ng Diyos, then it's supernatural na. Kinukuha mo sa spiritual realm ang kailangan mo sa natural realm. May mga nagtestify na sila in encourage at uh, nag-decide, i-prioritize ang relasyon nila sa Diyos kanya-kanya yung himala eh. And one of the most wonderful himala is kapag ikaw ay nagbalik loob sa Panginoon. Ano? Katulad dito ng message ng kaibigan ni Sister Susan na taga Valenzuela na nagsabing, Good AM, kumusta ka na? paki pakisend ako message ni Pastor Ito nabe-bless ako sa message niya at nakaka-encourage. Thanks. God bless. Hindi naman po ganun ang pagkakasabi. Yun lang ang basa ko, ano? Ito po ang kahalagahan ng pagpo-forward ng mga messages sa iba. Kaya kayo ini-encourage ko, i-forward ninyo yung mga ano, preaching natin. Hindi mo alam kung sino ang ma, ma -re niya, kung sino ang matatouch niyan. Bahala ng Holy Spirit doon. Pag ginawa mo yon, in so doing, inaasher mo sila sa kaharian ng Diyos. Why? Kasi by hearing and hearing, nabubuo ang kanilang pananampalataya. And by hearing, natitikman nila ang kaharian ng Diyos. Kaya sabi, taste and see that the Lord is good. Paano nila matitikman, makikita na ang Diyos ay mabuti kung hindi nila naririnig? Kaya one of the good works, if you want to abound in good works, itong gawin mo. Yes, ano, forward ka lang ng forward. Eh baka po hindi basahin. Eh, hindi, hindi, mo problema yon. Holy Spirit nang kikilos doon. Kaya pag ipin-forward mo, ipag mo. Ako nga, eh, nag-share sa aming uh, chat group noong college at saka high school. Ang aking senior ay salvation message. message. okay eh nag Lord, bahala na po kayo ng kumilos sa pagbasa ng nila ng message na ito. Kasi yun lang naman ang magagawa natin eh. Ang mag-share, ang magsalita. And then it's the Holy Spirit job na kung anong gagawin niya. Kaya dapat ipag-pray. Kaya naman, by God's grace and through prayer, they will continue to seek the kingdom because they have tasted it. Kailangan matikman lang eh. Actually, all testimonies or are wonderful. Lahat ng patotoo ay magaganda. Pero iba ang testimony coming from your loved ones. They are always more than wonderful. Kapag yung mahal mo muna sa buhay ang nagpatotoo, ay dating? Eh kasi, mahal mo sa buhay eh. Eh naalala ko ang, ang pamangkin ko, nakatira siya sa Amerika, eh, nag-message siya sa akin, medyo mahaba-habaha. Kaya, bear with me tong ay binawasan ko na rin. 'Di kay Larissa. Sabi ng aking niece na 'yon. Tito ito. I am so thankful for your August 2 sermon. It really spoke to me about faith and the three things I need to have for faith to really work in my life. 2020 has been a very hard year for me, but your words have given me encouragement. and i realized that i have been away from the lord and need to get back on track na daw niya siya, siya pala malayo na sa let me continue i've forgotten how much i love hearing the word and how much it can really help me and heal me you talk about a woman who had pain in her throat and nauseated to eat and i can relate i have those symptoms but for the last two weeks, I've been getting back to my prayers and worship, and day by day, the heavy feeling in my chest and shortness of breath I was feeling had gotten better. I contributed it to maybe anxiety, but even went to the ER to make sure it wasn't COVID or blood clot. But I learned that the cure to my symptoms was to get back to God. To my faith in his promise to be closer than ever to him. Yeah. Because as life gets so busy for me, I have forgotten the most important thing, and that is talking with God daily. I know 2020 is not my worst year, it's not over. And God is going to bless me more than I can imagine. My situation can change for the better because I believe in God's promises and because I am highly favored. Praise God. So, alam ko yung pupamalakpak na tatlo, eh, naunawaan mo ito, ano? tong Okay. So, in summary, dahil nakinig lang siya noong August 2 message natin, which is yung... Uh, yung tatlong karakteristik para ang pananampalataya ay kumilos, ito na ang naganap sa kanya. Ang dami na. Siya pala eh kung siya kasi kung ano-ano ang dinaang na ang symptoms. Siya'y nag-worry na, nag-ano na kasi ang symptoms niya ay pang-COVID. Pero 'yung pala anxiety. Siya kasi ay frontliner. nurse siya. We don't even know the pressure na dinadaanan ng mga frontliners. Kaya please let's be uh, compassionate sa kanila kung yung mga yan ay medyo ang dating inagrarrant. Kasi yung, yung worry na nasa ospital lagi na meron kang aalaga ang ano, positive sa, sa COVID. Hindi yan naunawa ng iba. Ito ang reason why we need each other. Kasi may naka-breakthrough ang pananampalataya sa area ng iba'y hindi. Kaya naman, nagpapapraise sila sa mga taong yon Pag nakarinig na nakabreakthrough siya sa sa pananampalataya sa eryang yon nag, nagpapapray over. At kahit hindi naka-breakthrough, ah, at kahit naka-breakthrough na dati, pero as of now, nai-insecure silang manampalataya ng kanila lang, sila'y nagpapatulong sa iba para i-access ang kaharian ng Diyos. That's why we need each other. Meron kasi mga taong mas buhay sa, sa kanila yung isang area. Kitang-kita mo na ma-manifest sa kanya yung bagay na yon. Meron, mas, meron may isang tao Mas buhay sa kanyang healing Yung isa Mas buhay sa kanyang uh, Presence ni Lord Kaya nagpapatulong tayo sa kanila Then another uh, Another mes message Bakit ba ako ay eh, Nagsasabi sa inyo ng Ganitong Testimonies O oh, Testimony Kasi The verse says In Revelation They overcame By the blood of the Lamb and by the word of their testimonies. Pag nakakarinig tayo ng mga patotoo, tayo nagtatagumpay din. Nakikita natin, pwede palang mangyari. Pwede mangyari sa akin. At dito nagtatagumpay ang mga Kristiyano. Kaya tayo ay heavy dito sa patotoo. Ito naman ay ang nag-share ay isa ko rin uh, pamangkin si Lareyna. Ito talaga, lahat ng symptoms ng COVID nasa kanya. Nasa Amerika din siya. Lahat. Pananakit ng katawan, lagnat, uh, hindi maka-smell. Hindi maka Basta lahat. Sure na, sure na siya na COVID na. H pinalayunan niya sa kanyang ang kanyang mga anak, nag-isolate na siya, at nagpa-test na siya. Yun ng uh, rapid. Negative. Sabi ng kanyang doktor, hindi, hindi ako naniniwala dyan na uh, Ika'y magpaswab next day dahil lahat ng symptoms nasa iyo. Nagpaswab. Aba. Pero before ito mangyari, siya'y nagpa-pray. Tumawag sa akin. Ako pala yung ninong niya. Sabi niya, ninong, pray for me. Ganyan, ganyan. O, say sabi, why, why, ganyan. Eh, ganito, ganito, ganyan. ko oh. O, sige. I'll, I'll pray over you. Pag ako'y nagpe-pray, ako'y naghahanap ng salita na kung saan ay buhay sa akin. Gano'ng kayo pag kayo magpe-pray, humugot muna kayo ng verse, ng salita na buhay sa inyo and then ibaton nyo. Why? Kasi merong pangako na sinasabi, lahat, ah, walang salita na babalik sa Diyos na hindi nagagawa ang dapat itong gawin. Okay? So kailangan merong kang salitang Iba to. At that time na siya pinagpe-pray ko, buhay na buhay sa akin ang being under authority. Na there is a hedge of protection to people who are putting themselves under authority. Buhay na buhay sa akin yon, Kasi yung lagi tinuturo ko sa akin mentoring sa ano eh, sa ibang churches. Yun ang ginamit ko. Sabi ko, Lord, of course, I, I mentioned yung by the stripes of Jesus, We are healed, okay? Pero at that time, yun ang buhay sa akin eh. Kaya sabi ko, Lord, ito ay aking pamangkin, pero ito'y aking inaanak. So, ako'y pangalwang magulang niya. I am her second father. Pangalwang magulang. Because of that, and he uh, and she recognizes me as her ninong, sinabi niya, Then, Lord God, I am using that authority. I am using that being a second father to her. Ginagamit ko yon at siya ay nasa ilalim ng aking authority and right now, naglalagay ako ng hedge of protection sa kanya. Kinukobre ko siya ng dugo ng Panginoong Yesus. Dire-direction -dire ako. May pinaghugutan ako. May salita akong nakuha para ibato sa langit para walang salitang babalik sa kanya hindi nagagawa ang dapat gawin. <clears throat> so, siya ay nagpa-test. Nauna yung rapid, negative. Dumating yung result ng swab test, which is the more accurate one, negative. Hindi maniwala ang doktor eh. Hindi maniwala. Ala, ay eh nalaman niyang sipon lang naman niya tayo kung ano bagay eh. Pero, no. She believe And her, her mother believe na nahil siya. We need encouragements, lalo na ngayon. Why? Because we are bombarded with bad news left and right. Kung ano-ano ng mga news ang inyong naririnig. Pag kayo'y nakipag-uusap sa mga tao na nagtatrabaho sa, sa sa hospital, wala na kayong magagawa. Hindi na kayo palalapsin sa bahay. Kasi mas kita nila eh. Pero, Usually, COVID, COVID seems to be like a sickness of others. Parang yan isa, sakit ng iba. Na nangyayari sa malayong lugar until you heard people testing, tested positive in your barangay. Ano ba yan? Meron din eh or until you hear a friend or an acquaintance dying from it kaya naman bombarded ng discouragement at minsan ay nagwo and how much pa nga yung stress ng mga nasa frontline ng mga frontliners do you know that uh, they are getting uh, swab test at least every other week test na ng test Imagine yung pag nila ng resulta. Kaya continue praying for them. The mere fact na sila hindi nagre-resign at sila'y nasa hospital pa rin. They are heroes. And pray for them. It is the reason why we need to tap into the kingdom of God. Kailangan nating mag-access sa kingdom of God because maraming nangangailangan. God told us to pray. God told us to us in faith for everything we need, whether it is for us or for others. Then believe that we receive it and we will have it. Eh, kayo lang naman ang nakakarinig nun eh. Nang alin? Yung Mark 11:24. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat na bagay na inyong idalangin at hingin, paniwalaan ninyong tinanggap na ninyo at iyon ay mapapasa inyo. Kayo lang naman ang nakakarinig nito eh. Di naman nakakarinig yung iba dito. Pero, oong at naririnig ninyo, still, kailangan itong maging rema sa atin. Kasi kailangan nila, hindi lang nila alam, kailangan nila ang ating prayers. Kailangan nila ng mga taong marunong mag-access sa kaharian ng Diyos for their benefits. Eh kayo yun, nakakarinig kayo ng salita, nagiging buhay ito sa inyo. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, ang lahat ng bagay na iyong idalangin at hingin, wala ninyong tinanggap na ninyo at iyong naimapapa sa inyo. Lord, I live up to You. Yung aking friend na ngayon ay may mga symptoms, Lord God, nag-a-access ako sa kaharian ng Diyos and I declare healing sa Kanya. I declare Your biyaya sa Kanya. Lumalapit po ako sa trono ng biyaya, Panginoon, para sa Kanya. You are accessing the kingdom of God for that person. Now, okay lang humingi ng prayer sa iba. Okay lang. Actually, it was commanded. Where? In James 5.16 confess your trespasses to one another and pray for one another so that you may be healed. 'Di ba? Pray for one another so that you may be healed. Kaya akong merong alam mo marami nagme-message sa akin humihingi ng ng prayer because somebody is sick. Usually their loved ones ay itong mga tao ting nasa abroad na that is the only way they think that they can do to ask prayers from others. Ay sabi nung nag-message sa akin Pastor, siya ay from Hong Kong. Ako po yung naghahanap ng pastor na naka-online pa ngayon. Eh, kayo lang po ang nakita ko. Ay, nakahigpit naman na rin, ah. Halatang halta, ako yung gabi na naka-online pa eh. Ay, ako ay pahingi ng prayer sa aking ina. Ako po yung from Hong Kong. Okay, sige, sige, pagpe-pray ko siya. Pagpe-pray ko siya. We were commanded to pray for others. Sabi ng James 5.16, Pray for one another so that you may be healed. Kaya nga yung mga intercessors, eh, minsan na eh, gusto ko nang ibato ng ibato sa inyo yung mga nahingi ng prayers kasi madami sila. Hindi ko lang alam kung kayo'y gising. Now, ito ang aking point. Okay lang humingi ng prayer sa iba, okay lang ha? Those who are, who are listening, okay lang humingi ng prayer, continue. But, hindi Okay kapag dito ka nalang nagdidepende. Hindi okay pag dependent ka nalang sa paghingi ng prayer sa iba at hindi ka na nagpe-pray ng iyo. Okay? Hindi naman pe pwede Pray for this ha, tapos hindi ka nagpe-pray. Yun ang hindi maganda. Why? Kasi nagiging dependent ka sa iba. Thinking na hindi ka pwedeng pumasok sa kaharian ng Diyos ng, ng ikaw lang. Ikaw ay naging insecure na. Nasanay ka na ng pag na lang ng prayer. No. Gusto ng Diyos na lahat tayo ay hahanapin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran. Seek ye the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto us. Hindi sinabing, seek ye the intercessors. Who will seek the kingdom for you and who will seek the righteousness of God for you. No. Ikaw yon. Ang kaharian ay pinapahanap lahat sa atin. Pinapa-access sa atin by praying in faith sa pangako ng Diyos. Sabi ng Diyos, alam niya lahat nating pangangailangan. Sabi yan ng Panginoon, Matthew 6 verse 8. For your father knows what you need before you ask for them. Alam ng Diyos yan. Meaning, Nakahanda ang provisions sa lahat ng kailangan natin. Nakahanda yan. Nasa kariyan ng Diyos. Alam niya eh. Whatever we need ay nakahanda na. Pero, nakahanda lang. Anong ibig sabihin, Nakahanda lang. Kaya ito ang sunod na sinabi ni Jesus pagkatapos ng verse na ito na Matthew 6.8. Ang sunod na sinabi ni Jesus, tinuruan silang mag -pray. Pray this way, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. And then, Matthew 6.11, Give us this day. Yes, nakahanda, pero tinuruan kang humingi. Nakahanda ang sagot sa iyong pangangailangan, pero still, tinuruan kang i-access ang kingdom. Humingi ka sa pananampalataya. Kaya, sa pagtuturo niya ng prayer, ang una niya sinabi, pray in this manner, Our Father, yun pa lamang, Our Father, hit na hit na. Because you know na lumalapit ka sa Ama. Give us this day. Bigay mo sa araw na ito. Kaya kung minsan ako'y nagde-declare now, ay eh dahil dito sa word na ito, eh, give us this day. Lord, ngayon na. Sabi nung isa, masyado kang apurado. Hindi, ako'y nagpe-pray according to His word. Sabi niya, give us this day, not tomorrow. Amen? Kailangan ma-develop ang faith muscles natin. Alam ko sa inyo na talagang uh, mayroong mga maingat sa katawan, talagang uh, halatang halata naman, toned na toned ang muscle, labas na labas ang abs. At yung sinabi akong ganyan ay napatungo. <laughs> hindi ako yung pinapatamaan ni Pastor, hindi ako yon. <laughs> okay. Kailangan ma-develop ang faith muscles natin, ha? Nagsimula tayo, lahat tayo. May sukat tayo ng pananampalataya. Kaya natanggap natin ang Panginoong Yesus eh. Ginamit natin yung sukat ng pananampalatayang yon. Meron tayo. Whatever that measure is, basta meron tayo. Pero yung sukat ng pananampalatayang yan ay hindi kailangan manatiling ganyan lang ang sukat. It has to grow. Kaya naman, uh, yung sukat ng pananampalatayang yan is enough for you to believe na when you pray, God answers. Sapat yan para makapanampalataya ka. And that sukat ng pananampalataya will grow at ang faith ay tumiti habang nakikinig ka ng salita. Lalo na yung mga tao may mga dinadaanan, ay nako, hindi ka pwedeng malayo sa salita ng Diyos because napakadaming salita mong maririnig. Ay kapag ka ang salita mong naririnig ay hindi namang salita ng Diyos, it will not help you. Napakadaming mga may wisdom kuno kung ano-anong mga ipapayo. Kapag ang payo, walang pinanggalingan sa Bible, huwag mong papakinggan. Walang wisdom doon. Now, at tayo ay nasasanay sa pananampalataya habang ginagawa natin yun. Okay? So, bakit kailangan man ng palataya? Bakit? Tatlong reasons. Una, nalulugod ang Diyos kapag tayo nananampalataya sa Kanya. Nalulugod ang Diyos panampalatayanan siya. Ito ang sabi ng Hebrews 11 verse 6. But without faith it is impossible to please him. Hindi sinabi ng ano ha, but without faith it is so hard to please him. Hindi sinabiing but without faith it is really difficult to please him. No, impossible. Kaya tayo ay ini-encourage ng Diyos na nanampalataya kasi hindi siya malulugot kung hindi ka nananampalataya. Oo nga sinabihan ka, come on, as prayers from others, pero God is also expecting na ikaw mismo will luluhod. luluhod, And with the measure of faith that you have, ay hihingi at maniniwalang tinanggap ang hiningi. Why? Kasi isa sa katangian ng Diyos, God gets glory when people believe Him. Yun yun ni. Eh. Ang Diyos ay naluluwalhati kapag siya'y pinaniniwalaan, pinananampalatayanan. Ng Oo nga, maaaring ang sinasabi sa'yo, napakahirap gawin. Halimbawa, ang sinabi sa'yo, come on, forgive mahirap po eh. Oo nga, pero panampalatayanan mo salita ko. Sasabihin sa'yo, okay, love that person. Mahirap po eh. Oo nga, pero ako'y okay, naglulugod pag pinapanampalatayanan mo salita ko. At ano nangyayari? Pagka ganon, ay humanda ka. From araw-araw, nakakamukha mo ang Panginoong Yesus, which is the goal. Yun ang goal. Kapag hindi mo sinusunod ang salita ng Diyos, hindi mo nakakamukha ang Panginoong Yesus. Eh, sino nakakamukha mo? Alam mo na, hindi ang Panginoong Yesus. Kaya kikilos siya. Magagawa siya ng sitwasyon upang mahila ka na manampalataya. Kaya kung ikaw ay nasa puntos na wala ka nang magagawa kundi manampalataya, it is because God loves you. It is because God is teaching you how to live in faith. Because the just shall live by faith. Kaya kung ikaw'y din nala sa puntos, na wala ka ng choice, kundi manampalataya na lang. Huwag mong lalaangin yon. That is God's way. Kasi, Pastor, hindi mo lamang sitwasyon ko. Anong gagawin ko? Believe. Have faith. Bakit kailangan palataya tayo? Kasi naniniwala ka sa Diyos. Ano naman ang kaugnayan na sa pananampalataya? Hebrews 11.6 But without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is. Letter B, kasi naniniwala, sa, naniniwala ka sa Diyos. Yan. At ang sabi ng Hebrews 11.6, He who comes to God must believe that He is. Kung ikaw ay lalapit sa Diyos, wala ka ng choice kundi kayo manampalataya. palataya He who comes to God must believe that He is. Ikaw na lumalapit sa Diyos ay kailangang maniwala na siya nga Anong siya yon Siya yung nagsabi na lahat ng pangangailangan mo ay nasa Kanya, na hindi mo pa nahihingi, alam na niya ang gusto mo, kaya ikay humingi. Siya yon. Kaya hindi pa pwede pwedeng ako eh, maka-Diyos. Ay, dahil kung maka-Diyos ka, nananampalataya ka. Yun yun. So another reason, bakit kailangan tayo manampalataya? Kasi, ibinibigay e niya, pinapanampalataya na natin. Hebrews 11, 6 8. But without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is, and that He is a rewarder of those who diligently seek Him. Okay, may natanggap ka salita ng Diyos, naniwala ka doon, nanampalataya ka doon, hindi pa nangyayari, pero hindi ka na, natitinag na nanampalataya ka. At ang sabi ng verse, did, na ito, He is a rewarder of those who diligently seek Him. Diligent. Ibig sabihin, dire derecho Hindi ka nananampalataya kasi magandang nangyayari. Ang daling manampalataya ng ganon. Nananampalataya ka na God is protecting you, God is protecting your family kapag may naririnig kang nagpa-positive. Doon kikilos ang pananampalataya to those who diligently seek Him. Napakadaming salitang maririnig. Puros nagdadala ng takot pero ikaw ay hindi kasi nag a ka sa karya ng Diyos. Nandoon lahat ng pangangailangan mo. Nandoon ang protection, nandoon ang healing. <laughs> Ngayon po, inatapos ang aking introduction. <laughs> Two weeks ago, ay pinag-usapan natin ang tatlong katangian kapag nananampalataya. At gusto ko lamang kayong i-remind Una, hindi nagwa-worry ha? So kung kayo nagwa-worry ngayon, for whatever reason, hindi ka nananampalataya. Number two, ang nananampalataya ay ginagawa ito habang siya'y umiibig. Ha? Kaya ikaw, you pray for others because there is already love there. At sinasabi ko, yung mga gustong sumagana sa mabubuting gawa, at sabi mo, ano bang magawa ko? Hindi ako sa bahay. Gusto ko sumagana sa mabubuting gawa upang dumaming aking gantimpala sa langit. Then, go to your room and pray. And you will abound in good works doing that. Access the kingdom for other person. Hanggang sa malaman nilang ikaw pala yun, ikaw pala ang dalahan ng mga prayer request. Bakit talagang pag humingi ng prayer, there and then ipinagpe-pray muna. By the way, kapag ka may humingi ng prayer sa inyo, there and then ipag na ninyo. Bakit? Nalilimutan eh. Ay eh, kapag ka isang sandali, tatapusin ko lang ang nilalabang ko. Ay inakaw, wala na yung prayer na yan. Ang, ang itigil mo ang nilalaban, ipag-pray mo muna. Okay? Kung gusto mo mag-abang ng good works, I am encouraging you to be a prayer warrior today. And number three, hindi nagwe waiver Hindi ito nagpapabago-bago. 2020 is a very good year. Amen ba? Amen. Hindi nabago ng sitwasyon ang pangako ng Diyos. Maganda ang ating 2020. And then last week, we talked naman the prerequisite sa pananampalataya. At ano yon? Faith works when you trust God. ibig sabihin, everything starts there. Hindi ka pe, pwedeng manampalataya kung in the first place hindi mo pinagkakatiwalaan ng Diyos. Dahil ang pananampalataya ay nakabase dito. Kailangan ikina nagtitiwala sa Diyos. Kaya sabi ko, eh, those who cannot obey anything do sa sinabi ng Diyos, iyan ay problema ng trust. Kulang ka sa tiwala. At, si, at pinaalala ko sa inyo, kung meron kang pagkakatiwalaan ang being dito, walang iba kundi ang Panginoong Yesus na yon. <laughs> Bakit? Eh, napatunayan niya siya mapapagkatiwalaan, hindi siya bumaba sa cross para bayada lang kasalanan natin. Na-prove na niya yon. Kaya kung sinabi ng Diyos na pagkatiwalaan mo ako, madaling gawin yon. Proven na eh. Now, let's go number five. Isa lang, para meron tayong maidagdag dito sa faith works. Faith works with a clean conscience. Number five lang to. Ito lang, aking, uh, ito lang ating pag-uusapan. Dati, hindi tayo bothered kapag tayong nagkakasala. Hindi talaga. Noong tayo di pa born again, hindi tayo nagigilty. Tanda ko noon eh, hindi ako nagigilty. Nasa long table, nag-iinoma, ano-ano mga pinag-uusapan, magmumura, hindi ako nagigilty. Nag, nagsusugal, hindi ako nagigilte. Minsan ay eh, nakakasagot sa aking magulang, hindi ako nagigilte. Bakit? Eh, wala pa namang Jesus sa puso. Pero nung tinanggap na natin si Jesus bilang ating Panginoon, Diyos at Tagapagligtas, may nabago. Ipinanganak na muli ang ating spirito. Ipinanganak na muli na ang ating desires. Iba na ang ating nature. Ayaw na nating magkasala. Nagigilty na tayo. At hindi lang nabago ang ating desires. Kundi nagkaroon tayo ng kakayang gawin ng kakayanang gawin ng mabuti. Yung iba kahit magkaroon ng desire tapos hindi naman kayang baguhin, wala ring kwenta eh. No. Nabago ang ating nature na iba ang gusto nito at nagkaroon ng kakayanang gawin ng mabuti. Philippians 2.13 For it is God who works in you to will and to act according to God's purpose. Bakit? Kasi kumikilos ang Diyos sa bagong nilalang para naisin natin ang gusto ng Diyos at upang gawin natin ang gusto ng Diyos. Kaya so much for that free will. I know God is respecting free will. Pero ang Diyos kumikilo sa ating will para sundin siya. Habang nakikinig ng salita, habang ikilumalapit sa Panginoon, lumalago ka sa pananampalataya. Ano nangyayari? Nababago tayo araw-araw. Nababago pa paano? Namakamukha ang Panginoong Yesus. Hindi pa pwede nababago tayo sa araw-araw na kung sino-sino nakakamukha natin. No, nakakamukha ang Panginoong Yesus. Ito'y proseso. Ano ibig sabihin? Sometimes it does not happen at once. Salamat doon sa mga biniyayaan ng Diyos. Nakitang kita mo agad ng dramatic change sa kanilang buhay. Pero meron talagang ano eh, may proseso. At maaaring sa ating journey ay pumaliya tayo at magkasala. Why? Eh, hindi pa naman tapos ang Diyos sa atin eh. Tayo ay, ano, kanyang binabago araw-araw. Ibig sabihin, ay eh di, pumapalya pa rin nga. Pero hindi katulad nung una na palyang-palya na, wala man lamang kape-epekto sa loob. I iba na ngayon, pumalya man, gusto mong magbalik loob sa, lo kay Lord. Gusto mo magpakalinis. Yun ang pagkakaiba. Iba na ang nature natin. Amen ba? Now, ba't ko sinabi yon? Gusto ko lang iset up. May koneksyon ang malinis na budhi o konsensya sa ating pananampalataya. Ano pong ibig nyo sabihin? Pag ako'y nagkakasala, hindi ako qualified ng manampalataya. No, hindi, hindi. Hindi yun ang ibig ko sabihin. Hebrews 10 verse 22. Tayo'y lumapit na may tapat na puso sa lubos na katiyakan ng pananampalataya. Full assurance of faith. Na ang mga puso'y winisikang malinis mula sa isang masamang budhe. At nahugasan ng ating katawa ng dalisay na tubig. Lalim naman ng Tagalog, yan eh, o. Eh, pero nung ito'y nakita ko sa English, mas, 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 malalim. Kaya nilagay ko sa Tagalog. Okay, ulitin ko ha. Tayo'y lumapit na may tapat na puso sa lubos na katiyakan ng pananampalataya, yung pang pananampalataya mo sure na sure na ang mga puso'y winisikang malinis mula sa isang masamang budhi, na ang puso mo'y nilinis na from evil conscience. Anong ibig sabihin nito? Ikaw ay makakalapit, makaka-access ka sa kaharian ng Diyos ng may lakas ng loob kung, kung hindi ka binabagabag ng iyong konsensya. Dahil pa paano ka makakalapit sa Panginoon kung tayo may dalahin? Hindi tayong makakapanampalataya ng may otoridad pag may gumugulo sa ating budhi. Nawawala ang ating tapang, boldness, na mag-pray at manampalataya. Nawawala ang ating peace. Kaya minsan, kapag ka nakakara, nar, narito tayo sa level na ito, sa proseso na medyo pumalya, ang ating malimit na ginagawa ay humingi ng prayer sa iba. Bakit? Dahil hindi ba maririnig ang ngayong prayer? No. Dahil nawala ang tapang mo, manampalataya. Hindi naman nawala ang pagiging anak mo eh, nung ikinig Hindi nawala ang pagiging anak mo ng Diyos nung ikinig nagkasala. Ang nawala ay ang confidence mong lumapit sa iyong ama. Kaya naapektuhan ang pananampalataya. Kapatid, kahit ikay nagkasala, humingi ka sa Panginoon, lumapit ka sa Panginoon at ikay diringin. Bakit? Dahil kahit ikin nagkasal hindi na wala ang pagiging anak mo. I will ask you, ang iyong bang mga anak ay perfecto? Hindi po. Nung ba sila humingi ng baong sa iyo, ay, ay, hindi mo binigyan dahil uh, merong ginawang mali? Ay, binigyan ko pa rin po. Bakit? Ay anak ko po eh. Iyon ang ibig ko sabihin. <laughs> Boldness of faith ay nandoon pag may kapayapaan you no know, pagka wala kang pag walang ano kaya yung una kong sinabi confess your sin to one another napakahirap niyan napakalaki ng pwedeng maging consequences niyan pero still ginawa mo ang kalooban ng Diyos you you will and you act according to His purpose. At ang mahalagay iyon. Ang kapayapaan ay kailangan kapag tayo nananampalataya. Huwag mong ipagpapalit ang kapayapaan sa ano paman. Dahil pag wala ka ng kapayapaan, wala ka na magagawa. Takot ka na lumapit sa Panginoon. Wala ang iyong otoridad. Masabihin mo, ikaw, demonyo, pinapalayas kita. Mamay, maaisip mo. Lumayas kaya. Bakit? Nawala yung iyong otoridad eh. Mamaya sasabihin ko sa iyo kung bakit. Sabi ng Isaiah 48 verse 18, At kung dininig mo sana ang aking mga utos, ang iyong kapayapaan sana ay naging parang ilog at ang iyong katuwiran ay parang mga alon sa dagat. Anong ibig sabihin? Ang ganda nito kung dininig mo sana ang aking mga utos, ang iyong kapayapaan sana'y naging parang ilog at ang iyong katuwiran ay parang mga alon sa dagat. Ibig sabihin kapag hindi dininig, dininig ang utos, nagkasala, ang kapayapaan ay nawawala, hindi na yan parang ilog. Ang righteousness mo, uungat na sa iyo pa rin, ay hindi na katulad ng isang alon na pagnahampas sa dagat eh, walang pakialam. Nakita ba ninyo ang alon pag nahampas yan doon sa dalampasiga, doon sa may mga bato-bato? Ahampas yan! Pak! Walang pahabi yan! Pak! Bakit? Ganyan ang katuwiran natin. Ganyan ang righteousness natin. We are bold in accessing the kingdom of God because of our righteousness. Kaya sabi, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Kailangan alam mo kay righteous. Not because hindi ka nagkasala, but because you have Jesus in your heart. Yun ay dapat lagi sabihin eh. Kasi yun ang unang inaalis ng kaaway. Okay, let me continue. Expectation is a very important part of faith. Hebrews 11 verse 1 says, Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Dahil may pangako kang inaasahan, ikaw ay nag expect ng kaganapan nito. Amen ba? Pero, kapag nagkasala, o medyo uh, nagkamali, Nawawala ang boldness mag-expect ng manifestation ng pangako. Sa halip, anong ina-expect? Parusa. At tatlo ang nagtutulong-tulong para ito mag maging mindset mo. Ang iyong flesh na will do everything to make you feel unworthy. Sasabihin ng iyong flesh, ibubulong sa iyo pa-share-share ka pa sa iba, ipokrito, ikaw na may bag. Ibubulong yan ang iyong laman. Ang tao susumbatan ka. Makakarma ka. Sa Christian, walang karma ha. We have Jesus who paid the price of our sin. Binayada ng Panginoong Nesus ang ating mga kasalanan, kaya kung anumang karma na dapat tanggapin ng Kristiyano, naro sa cross, bayad na, kinuha ng Panginoong Nesus ang consequences ng ating kasalanan. Pero, susumbatan ka rin ng mga tao, lalo na noong yung, ng mga nasaktan mo. Ganyan bang kilos ng malapit sa Diyos? Ikaw ay paukok ng, ng paukok kasi dalawa na ang magkatulong binababaka ka. And then, sisingit si Taning. Sisingit ang demonyo. Anong masasabihin ni Taning? Eh, Pa-declare-declare ka pa Mahiya ka. Ay, kinag-declare -de na, I am the righteousness of God in Christ Jesus. I am the righteousness of God in Christ Jesus. At bubulo si Taning. Asa? Pa-declare-declare pa. Kalami ko sino? Tatlong nagtulong-tulong. The flesh, the sanlibutan, the world system, at sit si Satanas. Let me ask you. After a series ng panunumbat at accusation ng tatlong ito, ikaw ang laman mo na biglang lumakas nung nagkasala, ang world system na wala nang ginawa kundi hanapan ka ng mali, at si Taneng na tuwang-tuwang ikaw ay accused because he is the, the accuser of the brethren, yan talagang trabaho niya. After a series ng panunumbat, tell me, ikaw kayo makapanampalataya pa? Ikaw kayo makakilos pa with boldness? This is the old tactic of the enemy para alisin ka sa labanan o alisin ang laban sa iyo. Meron kasi mga taong mananalo pa eh, pero wala na yung laban sa kanya. Nawala na yung fight. I don't want to fight the good fight of faith anymore. I don't want to fight this faith. Ayaw ko nang ilaban ng pananampalatayang ito. Ayaw ko na. Bakit? Tatlong nag-aakos ah. Babang bagsak na bagsak na. Kaya please lang ha, Christians. Hindi kayo kasama sa tatlong ito. Kayong nag-encourage. Kayong nagbibigay ng hope. Kayong nagpe-pray. Hindi kayong nagda-down. Amen ba? Now, this is the old tactic of the enemy para alisin ka sa labanan. Anong tactic ito? Ito ang tawag ko dito. Ito ang taktikang kuyog. Kuyog ng akusasyon. Kinuyog na. Wala ka nang Isang kamaano ay puro akusasyon ng iyong nararamdaman, naririnig sa iyong sarili, naririnig sa tao. At sa halip na confidence ay mahihiya ka na sa Diyos. Di mo na ma-expect na magaganap ang pangako. Nawawala na ang joy and peace. Napapalitan ng worry and fear. At mas lumalaki na muli ang sitwasyon kaysa salita. Bawat sitwasyon, iyong yung i-interpret na sa pasama ng pasama. Mas lumalaki ng sitwasyon. Samantalang idiniin ko pa nga sa inyo two Sundays ago, that situation can change but the Word of God will remain. <laughs> Condemnation is a very powerful scheme of the enemy. The enemy can sneak in. Pwede yung sumingit even in your happiest moment. Yung magsayang-saya ka, bigla na lamang bubulong at ipapaalala sa iyo yung your horrible sin. Ipapakilala sa iyo yung iyong matinding kasalanan at mamaya, in the midst of your happiness, biglang ikaw eh, pabagsak na nang pabagsak. Hindi mo alam, nakasingit na naman si Tanin. Pag dumating yung pagkakataon ngayon at you were caught unaware, hindi mo alam, ito ang gagawin mo. Realize, dinanakaw ng kaaway ang iyong joy. Realize na mayroong pagnanakaw na nagaganap, ninanakaw ng kaaway ang iyong joy of salvation. What are you going to do? What to do kung nagkasala? What to do kung pinapaalalan ng kaaway ang mali mong ginawa? Remember, remember, bayad na lahat ang kasalanan natin, pero dahil sa kuyog ng akusasyon, ay pararamdamin tayong hindi pa alam mo yung nararamdaman ay iba sa katotohanan. Pag kinuyog ka ng ng akusasyon galing sa tatlong ito, the flesh, the world system and the enemy, yung iyong nararamdaman ay pwedeng mabago. At alam mo ang nangyayari, nagtatray ang kaaway na nakawin ang joy of God's salvation. Yes, pwedeng mawala yan. Kaya si David ay nagpray, Lord, restore unto me the joy of your salvation. Pero remember this, ha? Ang joy pwedeng mawala, ang salvation hindi. Saved ka pa rin, ligtas ka pa rin, anak ka pa rin. Remember, sin was already taken away from you by Jesus. And that sin, ano mang kadark niyan, were already nailed on the cross with Him. Nakapako yan sa cross. Walang pwedeng ibato sa iyong kaaway, walang pwedeng, sa tao, walang pwedeng ibato sa iyong sino tao, walang pwedeng ibato sa iyong inyong sarili. Bakit? Dahil wala na sa iyong kasalanan. Nakapako yan sa cross. Wala sa iyo. Nasa cross. Yan ay nangyayari noong tinanggap mo ang Panginoong Yesus. There was a great exchange na nangyari. Kinuha ng Panginoong Yesus ang karumihan mo. Kinuha ng Diyos ang pagkakamali mo, ang kasalanan mo. At ipinalit ng Diyos ang katuwiran niya sa iyo. Ang Diyos, ang, ang Panginoong Yesus lamang. Sige, mo mga si Lord. Ang Panginoong Yesus lamang ang ipinanganak na walang kasalanan. Ang Panginoong Yesus lamang ang nabuhin ng walang kasalanan. At yung katuwiran niyang iyon, ibinigay niya sa atin. Bakit? Kasi hindi natin kaya. Hindi natin kaya ip ipanganak ng walang kasalanan. Hindi natin kaya mabuhin ng walang kasalanan. Kaya that is the only way. The great exchange. Kinuha ng Panginoong Yesus ang ating kasalanan kinuha natin sa Panginoong Yesus or binigay ng Panginoong Yesus ang kanyang katuwiran sa atin. That, my friend, is you. Yan ang identity mo. Ikaw ay matuwid dahil ang Panginoong Yesus ay nasa iyo. 1 <laughs> Peter chapter 2, verse 24. He himself bore our sins in his body on the cross so that we might die to sins and live for righteousness. Kinuha niya. Now, at kung magkasalaman, eto ha, binigyan tayo ng way out from that nararamdaman. Anong nararamdaman? Yung shame and guilt. Binigyan tayo ng Diyos ng way out. Ano yon? 1 John 1.9 Kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at banal na magpapatawad sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Salamat at merong verse na ito. Eh kasi nga eh, sa ating proseso ng uh, paglago, proseso ng ating buhay kristyano, nabagsak eh. At kayo na, kung sino man, of course wala ditong ganoon. If ever there is a tendency to blame others for their sin, please remember, everyone is capable of falling. Everyone is capable of committing a sin. Kung hindi ka nagkasala dahil ang biyaya ng Diyos ay sumagana sa iyo. Salamat sa biyaya ng Diyos. And it's not because of you. So kung ever meron kang nakita nagkasala, please don't put that person down. Ipag-pray mo siya. Itaas mo siya. Encourage mo siya. Ilapit mo siya sa Panginoon para muli ay, may tuloy niya ang kanyang journey. That is why we need each other. Marami nang nagbababa sa labas. Marami nang nagpuput down sa labas. Christians, that's not our role. We need each other to edify each one, to lift up each one, to help each one. Amen ba? So, upon reading this verse, uh, at okay, malapit na matapos, anong ibig lang sabihin nito? Repent. Magsisi. If you will ask me, Pastor, ako'y nagkasala. Anong pinakamagandang course of action? Huwag na kayong mga lapit at mag expect pero meron na akong ibang sasabihin dahil isang sasabihin ko. Repent. Yun lang. Why? Because that is the only option given to us. Wala na mga ibang choice eh. Ano pa bang iniisip mo bukod sa repent? Wala na. Yun lang. Repent. Magsisi lang. Eh sabi ho ng kapitbahay ko eh bukod sa repent eh ipako ko na rin daw sarili ko sa sa krus eh. Ay, sabi ng kapitbahay mo yun, hindi na sabi ng Panginoong Yesus. Ipinako ng Panginoong Yesus, pumayag ang Panginoong, Panginoong Yesus na mapako ang sarili niya sa krus para huwag ka nang mapako. Anong ibig sabihin? Huwag mong pagdosahan ng kasalanan mo na pinagdosahan na ng Panginoong Yesus para sa'yo. If anybody is always reminding you of your mistake, please, lumayo ka muna sa kanya. Lumapit ka sa Panginoong Yesus. Dahil ang Panginoong Yesus ay sinabi sa iyo, Anak, come to me. Those of you who are heavily laden, come to me. And I will give you rest. Kayo na nabibigatan, lapit sa akin. Kaya naman, noong yung babaeng nagkakasala, eh, hinahabol ng mga tao at babatuhin, saan siya nagpunta? Kay Jesus. At anong sabi ng Panginoong Yesus noong sinabi ng, noong sinabi ng mga tao, ito po ay masamang babae. Ang sabi ng Panginoong Yesus ay, sige, bumatong walang kasalanan. Pwede nga dagdagan daw, no? sige, bumato ang sa palagay niya, hindi siya magkakasala. Walang bumato. Ano ang sabi ng Panginoong Yesus? Ah, babae, meron pa bang humuhusga ka sa iyo? Wala na po. Ako man, di kita hinuhusgahan. The only person na nasa posisyong husgahan ng babae because siya lamang ang walang kasalanan. Hindi nga ginawa. Kaya please lang ha, we will don't get that role. Huwag mo kukunin yung role na ano? Don't get that role. Dahil si Jesus na may karapatang gawin yan, hindi niya ginawa. Okay? Now, repent. What does repent means? Repent means that you don't love the sin anymore. Ikaw ay nagrepent kasi ayaw mo na ng darkness na yon. Bumagsak, yes. Pero ikaw dahil ayaw mo noon. Hindi yun ang nature mo. Bumagsak lang ako pero hindi yun ang nature ko. It doesn't mean na ang kambing ay nahulog sa putik, baboy na yon, Di ba? No. Hindi lahat na nahulog sa sa putik ay eh, baboy. Kahit aso, pwede mahulog yan. Kahit pusa. So repent means that you don't love the sin anymore. Ayaw ko naman ng putik eh. Nadulas lang ako. Pero ayaw ko ng putik. At mahirap magrepent sa kasalanan gusto mo pa. Kaya ka nagrepent kasi ayaw mo. Dahil kung gusto mo pa, ang ibig sabihin nito, balak mo pa itong gawin. Kaya ikaw ay repent At kapag ikaw ay nag-repent because ayaw mo nang ginawa mong yon, then your repentance is true. Tunay ang repentance mo. Ang kailangan lang natin dito yung renewing of the mind. Kaya, lagi kong pinapalala, remain in the Word of God. Pero hindi ito tumitigil sa repent, ha? It does not stop in repenting. Kailangan tanggapin mo sa pananampalataya ang kapatawaran. This is another journey. Tatanggapin mo in faith na pinatawad ka. Dahil kahit ikay nagrepent, yung damdamin ay minsan hindi agad nawawala. Anong damdamin? Ng guilt and shame. Lagi pa rin yung nandun. Kaya ilalaban mo sa pananampalataya na kapag nagsisi ay pinatawad na. Kinalimutan na ng Diyos at bayad na. At tanggapin ang pag-ibig, ang kapatawaran at ang restoration ng Diyos at ang joy of God's salvation ay babalik sa iyo. Babalik yan. Meaning, kahit hindi mo ramdam na pinatawad ka, paniwalaan mong pinatawad ka, at ang joy of salvation dadalo yan sa iyo. Huwag mong idepende sa nararamdaman mo kung ikay pinatawad. Wala ka pa mang nararamdaman kahit ikay nagigilty pa rin, napatawad ka na. Eventually, mararamdaman mo yung joy of salvation. Babalik yan. Kung nagkasala man, remember, Jesus suffered that we don't have to pay the penalty of sin anymore. And the payment is always greater than any dark sin that a person can commit. Ano mang laki ng kasalanan mo, mas malaki pa rin ang bayad kaysa sa diyan. Kung nagkasala, remember, God has given us the access to the kingdom of God through the righteousness of His Son, Jesus. Hindi nawala ang iyong katuwiran, hindi nawala ang iyong righteousness, dahil ang righteousness mo ay napasayo noong tinanggap mo si Jesus. Hindi yan napasayo noong ikaw ay hindi na nagkakasala. Ang akala ng iba, sila ay matuwid kapag sila hindi nagkakasala. No, ikaw ay matuwid dahil tinanggap mo ang Panginoong Yesus na hindi nagkasala at hindi nagkakasala. Why am I saying that? Para ikay magpatuloy na lumapit sa Panginoon at paniwalaan ang pangakong sinabi niya sa iyo kahit ikaw ay nagkamali para patuloy kang manindigan na yung pangako ng Diyos na yun ay para sa iyo. Para magpatuloy kang mag-access sa kaharian ng Diyos para sa iyong sarili at para sa iba. Para hindi ka mahiyang lumapit sa Panginoon na nagsasabi, anak, kahit anong nangyari, anak pa rin kita at ilalaban ko yan. Kung meron dito, kung sino man, kahit yung mga nasa live stream na ikaw ay nanghihina ng loob kasi somehow may pinapala lang kaway sa iyo, ikaw ay nagkamali, may sasabihin, kasi may sasabihin ako sa iyo, tao ka eh. Nasa journey ka, inangyayari eh, yan eh. Pero wag kang maglala, hey, hindi pa tapos ang Diyos sa'yo. At ang magandang bagay na sinimulan ng Diyos ay ipagpapatuloy niya sa paganda pa yan. Sa paganda pa yan. Ang Diyos hindi magsisimula na hindi niya tatapusin. Ang Diyos laging matagumpayan, Hindi yan natatalo. Ang Diyos, yan ay winner, yan ay victorious. Kaya naman, dahil ikaw ay kasama ng Panginoong Jesus, then, ikay mananalo, ikay victorious din. Come on. Be diligent. Diretso lang kung meron kang pananip, pinanaan ng palatayan, panampalatayanan mo yan. Ikaw ay inaalis ng kaaway sa laban. Inaalis sa iyo naman ang fight. No! Ibinabalik yan ng Holy Spirit sa iyo ngayon. At ang sinasabi ng Holy Spirit sa iyo, after standing, stand some more. Habay ginanaan palataya, manampalataya ka pa. Tuloy! Why? Because Jesus came to give us life and give it, Give it abundantly. giging anak natin ng Diyos Ama entitled us to access the kingdom. Hindi naputol ang relasyon natin kay Aba Father nung nagkasala tayo. Hindi ito naputol kahit isang segundo walang gap sa ating relasyon sa Diyos na meron doong isang segundo na sinabi ng Diyos dahil sa ginawa mong yan hindi na kita anak. Walang ganon. Hindi naputol ang relasyon. Kahit temporary, anak ka pa rin hindi ka na disqualify noong nagkasala ka dahil ang katuwiran mo naman ay hindi dahil sa iyong ginagawa katuwiran mo ay dahil sa ginawa ng Panginoong Yesus sa iyo at dahil doon alam mo ang ginagawa mo kahit ikaw ay nakalugmok ikaw ay tumatayo ikaw ay bumabangon at inaayos mo ang sarili hindi mo na ginagawa yung dati mong ginawa bakit? because you have repented dahil ikaw ay nagsisi kaya ngayon bago tayo magpatuloy pwede ba? baka there is something pa there na dapat natin ipagsisi I'm giving you the opportunity. Ito'y mahalaga eh. Kahit kayong nanonood dito, iyoko mo iyong ulo. Ask forgiveness. Repent. Because you don't love what you did. Hindi mo gusto yung darkness na yon. Repent. At sabihin mo sa Panginoon, Lord, me, your daughter, me, your son is coming to you. I don't like that. Hindi ko gusto yon. Ikaw ang gusto ko. Ikaw ang gusto ko. Ikaw ang mahal ko. Repent, sige. Sabihin mo kung anong bagay yung dapat mo ipagsisi. Repent. And then, because you are repenting and you have repented, I am declaring receive the joy of God's salvation receive God's peace and receive kung anong hinihingi mo sa Panginoon receive whatever kung ano mang pinapanampalatayanan mo receive meron kang karapatang tumanggap dahil ikaw ay anak Come on, ilaban mo sa pananampalataya na I am declaring, kung ano mang hiningi mo, yan man ay healing, yan man ay provision, yan man ay restoration ng relationships, yan man ay ang iyong employment, yan man ay whatever na hiningi mo, receive, receive, because you remain a son and a daughter of a loving King. Receive. is our strength. Yan ang ating lakas. Ano yon Pastor? We believe in Jesus. The finisher and the perfecter of our faith. We believe in Jesus. At ang sabi ng Panginoong Yesus, simula nung tinanggap natin siya, hindi, hindi niya tayo bibitawan. Simula nung tinanggap natin siya, hawak niya tayo. That is our strength. Oh Jesus, thank you. We believe in you. This we pray in Jesus' name.